masarap. Matikman ko man yung mami mo. Huli ka, ma'am. Oh. Hi, good morning po. Hi. Cards all folding, the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail, and the wrongs we held are the worst of all, and the bloods run stale. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we greed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. Get stuck inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. And dance Motovlog together with RD Motovlog Patriot 1 and International Patriot Riders Group Alaminos May, International Patriot Riders Group Bani Chapter, International Patriot Group Bino Chapter. Yan, welcome po. Okay. Thank you. So, Thank thank you, you. Sir RD. Okay. Hi, Tay. Good morning po. Kamusta po kayo, Tay? Okay lang. Okay lang? Opo. Pagaling kayo, Tay, ha? Salamat na. Opo. Hey, Tay. Saan kayo? Tay? Saan kayo? Alaminos lang po. Saan Kalaminos? Sa Namay National High School lang po. Wow, pupunta ka no? Lukap. Opo. Magdalukap, Tay. Doon ako nagda-dialysis sa Kuwang, sa Bulunod. Ay, opo. Sa Okay. Dr. Hospital. Doctor Hospital po. Oo. Ah, Bukas ka okay. na ng sili ko. Laki na ka. Opo. Pagaling kayo, Tay. Opo. Opo. Hey, Tay. Welcome po sa ating Best you think. Ah, pa-shout out, sir. Shout out. Shout out. But I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide. Ano po yan, Daddy po? yung nagsasandok na naghahanap ng daddy. Ay, yung nagsasandok po. Ano? So, yung nagsasandok is Mami? Oo. Okay. Huli ka, Ma'am. Oo. Pa-shout out na lang. NCRA. Welcome din po sa International Patriot. Matikman ko man yung Mami mo. Salamat naman sa mga ng aming charity speaker. Hello po tayo sa ating table. Sa akin na to, Mami. Mami. Sa akin na po to, Mami. Shout out po kay Sir Templar. Okay. Saan mo nakuha yung pangalan ng Templar, sir? Ano yun? Soldier of God. Ah, okay. Ngayon naman po, Pangalan ni God. Talo Ah, ng Panginoon. okay. Sige. Shout out pala. Kain po kayo sa Mami. Mami yung kinakain niya. So, shout out din kay Sir Dance Moto at kay Kicks Smoke. Ano yung Moto? Moto Kicks? Okay. May pamami daw sila dito. May pamami po. Tapos hindi lang po mami, meron din po silang pamilitaan. Ay, meron din. Oo, opo, meron din po. So, ano po mas... Out dun sa nag-imbita sa natin kasi nakakain sila. Okay. So, thank you po kay Mami. So, yung linalagay niya po is Mami. Nasa po si Daddy, Mami? Ay, naghahanap po kayo. Meron po dito, Daddy. Daddy, naghahanap po dito yan ng Mami po. Ay, naghahanap po rin kay Daddy. Baka dito rin po kayo makahanap ng Daddy na po. Minsan po, umarap po kayo sa likod, baka nandyan na po yun.
Mami. Ay, sorry, hindi ko na-record. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦੀ the one and only ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਦੀ ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਅਬੇ harder I'm a rider Shout Sa mga kasapot natin dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Juanito Motovlog, kalipitin nyo na rin yung batang-tang upang sa ganun, update kayo sa mga channel na pinupunta natin at saka sa mga galing moment natin mga kasama. Hey, David! Go! Go there! Ako po, masabi ko lang shoutout po sa lahat ng mga kapwa ko riders na kahit gano'n sila kalaya pumupunta sa mga charity event. Salute po sa inyong lahat. Saka shoutout na din po sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel mo. Anong palang channel mo? RB23 Motovlog. RB23 Motovlog. Subscribe na po kayo at para pa po sa marami pang video na kanyang i-upload. Yun lang po. Hawak nga sir. Habang nagre-ready ka.
Lagi rupa tan, wagi ko lampay.